Classroom. First, kailangan natin mag-create ng email sa Google. So, dito sa search button, itatype natin is Google Classroom. Google Classroom. So, ayan. Then, enter nyo or just click this search button. Then, iyan po yung mag-a-appear. So, click natin yung sign in Google Accounts, Google Classroom. Yung una, ito. Get more time to teach and inspire learners with Classroom. Hindi tayo agad makakapasok sa Google Classroom. Kailangan nating magkaroon Google email. Click natin, gumawa ng account. So, mamimili po kayo dito na lang tayo sa para sa sarili ko. Click natin. Yan. Sweet, happy. Example lang po yan. Then, sa username, mag-create kayo ng unique na email address nyo. Try natin si Sweet Happy. Mag-appear naman yan kung may kaparehas kayo or nagsasuggest din mismo si Google na kung ano ang inyong magiging email address. Okay? So, dun sa password, yun yung unang naisip nyo, mas better na isunulat ko kasi minsan makakalimutin din ako. Dun sa kumpirmahin, itatype nyo ulit, tinype nyo dun sa password. Make it sure, parehas po yung tinype natin sa first password and the second password. Click yung susunod. Bakit may red color? Basahin natin. Nakuha na ang username na. May kaparehas akong emails naman yung sinuggest niya. Click lang natin. Then, nabago na yung inyong username. Dun sa password naman, ulitin natin yung password kanina. I-verify ang phone number mo. So, importante ay mayroon kayong cellphone. Type natin yung ating number. Nag-text na po ngayon lang. Narinig niyo naman, diba? Nag-message siya ng Google verification code. Ita-type niyo po dito sa i-verify ang phone number mo. Kung ano po yung binigay na number ni Google dito sa inyong text message, yun ang ita-type ninyo. Walang labis, walang kulang. Then, click natin patunayan. It's time na mag-register naman tayo. Okay na, na-confirm na tayo yun. Meron na tayong email. Gamitin namin ito upang panatiling ligtas sa inyong account. Ilagay nyo lang dyan yung inyong birthday. Kasarian, male or female. Yan. Susunod na, click natin next or susunod. Click natin, oo, papayag ako. Kung gusto nyo basahin, pwede naman po. Or kung gusto nyo, scroll down nyo lang and click nyo po, sumasang-ayon ako. Antayin lang po natin ang next page. Meron na tayong Gmail account. Ayan, click natin continue. Ayan, nasa Google Classroom na tayo. Dito sa upper right corner na may circle na may letter S, ibig sabihin naka-sign in na po kayo niyan. S, it means yun yung first letter ng name kung ginamit. So, click natin itong S. Yan na po tayo, naka-sign in na kayo. Yan po yung mga features, yung mga apps ni Google. So, yan po may account, yung account nyo, search, maps, YouTube, Play, News, Gmail, then contacts, Drive, calendar, yan. Then, scroll down nyo, nandyan po yung sa Google Classroom. Then, ito naman po, etong gear, ito po yung settings. So, kung gusto nyo pong, kayo po kasi may control ng yung classroom, click nyo po yan. Yan po, pwede nyo i-edit yung class name, class description section. Then, dito po sa general, yan po yung naka-indicate yung class code na ibibigay nyo po sa student stream. So, ito po yun. Pwede nyong kontrolin yung pag-post ng mga student niyo. Yan, mamimili kayo. Student can post and comment. Students can only comment and only teacher can post or comment. So, yun, mamimili kayo kung ano po yung gusto niyo dyan. Then, class work on the stream, show deleted items. Then, ito sa baba ay yung grading. Then, dito tayo sa upper left corner, yung may name ng section nyo, itong may tatlong line. So,
Pag-click nyo po yan, then yung makikita yung section na ginawa ninyo. Section, and also yung shortcut ng settings. So, ito na po yung inyong Google Classroom. So, yun guys, tandaan nyo lang pong mabuti. Ang pag-create ng Google Classroom is yun nga, mag-create ng Gmail account. Make sure unique yung inyong gagamiting email, and of course, the password ay kailangan tandaan at kailangan nyo isulat sa inyong notebook. And of course, pagka naka-create na kayo ng Gmail account, ma-access na ninyo ang inyong Google Classroom. So, sa Google Classroom, either mag-join na class kayo or create a class. And tandaan nyo yung mga important sa Google Classroom, which is yung kung nakasign in kayo, malalaman nyo kung kayo ay nakasign in or hindi. Yung Google Apps, dyan nyo makikita yung Google Classroom. Yan, scroll down lang po ninyo. Ito si Google Classroom. And ito naman yung gear settings para makontrol nyo ang inyong class. Kung gusto nyo na kayo lang ang mag-post, mga student ay puro comment lang ang gagawin. And of course, itong tatlong lines sa upper left side naman ay shortcut naman ito para ma-access niyo ang settings, and makikita nyo dito yung section na kinreate ninyo. Pwede naman kayo mag-create ng iba pang section. And so ito po yung pag-create ng Google Classroom. I hope nakatulong po ito sa inyo. Then dito, magta-type lang po kayo dito kung anong gusto niyo sabihin sa inyong students. Mababasa po nilang lahat yan. And kung gusto niyo magbigay ng link na galing sa YouTube, mag-open lang kayo ng another browser. So, i-click natin yung video. And pagka-click nyo sa video, kukunin nyo yung link. Itong naka-highlight na blue na ito. Lahat dapat copy and paste natin doon sa ipopost nyo sa inyong Google Classroom. Copy. Then, punta ka na sa post. Right click and paste. And, wag lang basta i-enter, kundi i-click nyo mismo ang word na post. So, ayan. Right click, paste. And, hindi siya basta-basta ma-enter. Antayin natin lumabas. And, scroll down natin. Click natin ang post. Natin si post, and magbabasa na po ng inyong mga student. Paglagay lang kayo kung anong gusto yung message, doon kayo magkaka-communicate sa Google Classroom. Pagka pinilik po ng student niyo yan, ma-access po nila yung video na pinost ninyo. So, yan yung paggawa ng Google Classroom. I hope na may natutunan po kayo sa short video na ito. Please like and subscribe to my channel. Don't forget to press the notification bell for more updates. Thank you for watching, everyone. Bye!